si Sir? From Miss Sammy's? Natulog na yung isa. Oriental. And yung isa is the Sleepy Boy. And our sweet driver. Lady driver. Ang swerte ng mga lalaki, no? Oh? Sila ang pasahero, and yung babae yung nagda-drive. Ganito lang yung buhay namin dito sa Canada. It's already 12:46. Pauwi pa lang kami. Weekend, Saturday. Walang libre dito, ha? Nagtatrabaho kami dito kahit Sabado. Kaya pwede pag maghingi kayo, hindi wagas. Diba? Hindi lahat ATM machine. Diba, Paul? Paul, ano na ba yung napadala mo? Swerte nyo nga eh, dahil nagtatrabaho kayo ng Canada, dolyar kinikita nyo. Hindi nyo lang alam. Hindi nyo lang alam. Uy, ang dami naming bills. Dito Gusto walang libre. Dito walang libre, ha? Ultimo tubig may bayad. Walang naiinom na libre kaya galing sa poso. Diyan sa Pinas, meron pang galing sa poso. O may gulay-gulay ka. Alam mo ba dito, ang malunggay? 3 piraso, 4 na... $4? Dollars ang pinag-uusapan. Ano pa ba? Oh. Asin nga dito, mahal. Sa atin, meron ka pang mahingi eh. May Kapitbahay. talbos pa ng kamote. Dito. Nako po. Ni talbos, wala na. May kamote. Kamote. Nangangamote na nga eh. See, oh. Umaani na sila. Ay, naani na pala. Yun. O, shout out sa family niyo sa Philippines. Mga sir, mag-shout kayo. Shout out sa family sa Philippines. Ano masasabi niyo, sir? Ha? Ano masasabi niya? Shout out. Family, hello sa misis niyo. Sa Pilipinas. Oh, ikaw, Kim. Magsalita kayo. Hello sa mga taga Isabela dyan. Oh. Mga from Vizcaya rin ako. Anong family? To Makababad family na Norbis. From Cagayan. Ikaw naman, nasa gitna boy. Wala. At saka si Mr. Longhair. Tatalino. Tapos ang tatalino rin na rin dyan, oh. Tignan mo, swerte nila, ha? Meron silang driver. Yung mga lalaki dito, hindi pwede kasing mag-drive kasi pinagbabawal ng pulis. Pag Saturday, Sunday. Saturday, Sunday. Kaya magsarap yung buhay nila, oh. Maniniwala. Ang sarap ng buhay nila. Maniniwala sila dyan. Ha? Ganun pala doon sa Canada. Saturday, Sunday, hindi pwede rin Oo, lalaki. di ba? Vlog lang. Kasi pag weekend yung mga lalaki nagpapalakas. Anong nagpapalakas? Anong pinapalakas? Sinesave yung energy nila pag gabi. Bakit? Bakit may bakbakan ba kami? May babakan? Mga single nire-rip yung sarili. Nire-rape ang sarili. Harsh! Bawal yun! Oh, disclaimer ha! Sa kanila yun, hindi sa akin. Baka hindi ito ma-upload kasi hindi yung mabayaran. Harsh yun. Rated PG yun, guys! Rated PG! Sarili sikap pa yun. Sa sariling sikap eh. Mag-SS na lang daw sila. SS na lang. Sariling sikap pa more. Yung mga single, mag-SS na lang. Mag-SS. It's how many hours more to go, and tomorrow on the next day I'll be in the Philippines na. Wow! Excited. Soon, ipapakita ko yung video sa airport. No? Paano sumakay? Hi, guys. At Nandito na saka, ako. Sabihin mo. first time kong sumakay na mag-isa. Hi guys, nandito na ako sa airport. Malapit Yeah. na akong mawala. Di ko na alam kung saan ako pupunta. Kaya nga Yung pala magaganda. nawawala.
ba yun? Wala na pala. Oh, first time ko experience ko eh. Mahawag isang Mabiyahe. babiyahe. Kaya i-vlog mo yun. Diba? Dito na sa airport ka, Jenny Jordan. Dito na ako sa Hong Kong. Dito pala sa Hong Kong. Ang ganda. Ay, mga kabayan.